Ay mbagak kanyam, adaywam ni baak ko na lagaruday. Naragsak ni baak ni kunyangay. Sige, di taka pa lang takatungtungag pala ni baak. Madyak payag, aramidak amin tagsinakay lang, akin ka lang baak. Halili na at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Pamulinawin, tarakin nga tumangkin, amok tiyagas na, tarakin nga nalabaga. Picture talaga tama natin nalakay ko. Nagtudtog, sibsibog pa lang. Bakit? Yung mitreng, nakaringan? Katulog pa lakay. Ayun na. Yung karinganan, takatungtunga man. Sige nga rodan lakay. Nagpudo pati. Treng! Agaring kaditan! Katong nakakano ni Manong mo! Aritan, manang! Aldaw man ay, tumangkan to, kita mukat kadakata yun. Di pa ila bumangon dita. Pay manong! Tungtong naman bet. Apay, ano nga talaga tinapasamak kanyang di kalman? Oh no! Ana, agsaw ka. Ibagam tipod no. Nibak namin manong! Kunakon kat ni Baak lakay. Siguro yung paulit ni Baak dinaramid mo kinyana. Pagtal na ka man dita ba kahit? Yan yung nyalat, ibagbagam nita. Nyating ko, tikatungtong ka, madinasi ka. Kahit ko lang mo makatulong lakay. Kung makatulong ka nga raw. Kung una ang mga agsaw ni atin ko. Tila lablabi din na nga. Sige nga, agsaw ka. Nung di ka agsaw, talagang guyudag ta dito. Pangal-ngal ko giti asaw. Nibak gamin manong! Paulit-ulit nga. Ibaga mo na, nagadupay na nga pasakalin. Ipusin ka, tapos iwas-iwas ka rin. Nibak gamin! Kasi sa ba, maminsan pa nga baak. Bakatan kay, purwak ka di bagyo ka na lagaruday. Nibak gamin manong! Ginaburan na tigurami! Agpay sa'yo tayo bagbagam. Apay ngayon narami na kanyang ni Bakalay. Ano ti basol mau? Siguro niyayam naman adila tulad ni Baak lakay. Tal na ka. Rumor ka man ay. Kunana gamin ni Baak manong, ada surprise na kanya. Inuray ko tinakabaybayag. Tapos madimot song mamputan. O tapos, hanapin narami na kanyam. Awan manong. Paruraya ka rin nadarami din na kanya. Kisa pa mo talaga ah. Kaya mo pa nga talaga nga darami na kanyam di ba? Ha? Kisa pa mo ba? Katadin mo, talagang dinatalnaan ni Baak lakay. Please shut up! Go inside!
Adeng, pangaasim, adaywam ni Baakan, naragsak ni Baakan ni Gunyangan. Ana? Apay ni Gunyang Manong? Apay, isudan ni Baakan? Wala deng, isungag sardeng kan. Nagado mga lalaki dita. Hanang mga may-maysay. Hay, majakpayag Manong, ni Bak lang di kayat ko. Humanda din na Gunyang kanyak. Ipungot-pungot ko, aday raman pati baba. Inapay nagkurit ka na ya. Numatim kaya nga dumog kanyak, pagawi na nga talaga di bagyaw. Manlakay, na may mayat pa ito ang problema ang kiniading mo. Nagtaka na sumusulpot. Kaya mo ngay maalok kanya mato si Bubong alam sa ana, ha? Maguray ka man, makalalata ako na. Patay nakpay nga bugbugkawan. Pasensya ka na kay. May high blood lang kami kiniading ko eh. Apay nga pati siya kay ramam mo. Kaya mo nga kusuta kami nga bagis mo. Madi mo ba kay? Tumalpas kayo agtungtong dita. Tumulong kay Tibalay ah. Nakatado nga maobra. Sinalo eh. Sikantong kami nadeng. Apay na siya. Nagimas dito turugak tatay jay. Impayab naktumit. Ito kay tulungan ni Manong Mau. Nababawasan jungot na. Apay na siya. Sika bakit mo ajay? Ay, kasjay. Kaya mo gawin din. Ay, mandi ang Manong. Oh, madi mo gayam. Tulungan ni Manang mo ah. Ay bagak kanyam. Adaywam ni Baak kung alagaruday. Naragsak ni Baak ni Gunyangan. Sige, di taka pa lang ah. Takatungtungag pala ni Baak. Andres! Ana, hang kayo pa yung nagpasagtungtong? Madi ka pagaro dita? Yung ka natin, mga say. Majakpayag. Aramidak amin tagsin na kailang. Akin ka lang Baak. Mitreng! Ni Manong mo, ano ka kun na? Agwalis ka no Manang.